Hello mga kapatid, dito lang po tayo sa ating panibagong video. Bago ang lahat mga kapatid, kung bago pa lang kayo sa aking channel, o napadaan ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at click the bell button para update kayo sa next video na ating upload. Mga kapatid, ang gagawin natin ngayon mga kapatid, mag-troubleshoot tayo mga kapatid ng amplifier mga kapatid. Ito ay amplifier sa aming sapil na hindi na gumana. So, susubukan natin mga kapatid, buksan para matingnan natin kung ano ang sira. So, tara mga kapatid. So, ito na yung mga kapatid, nabuksan natin. Linisan muna natin mga kapatid. Subukan natin mga kapatid, saksak. Wala dito mga kapatid yung kanyang audio. Gumana naman yung kanyang relay. Sana gumana mga kapatid. Ayun mga kapatid, gumana pala mga kapatid. Gumana mga kapatid. Wala pa rin sira mga kapatid.
subukan natin mga kapend. Subukan nating patugtugin. Hindi lang siguro mga kapend na marunong yung nag-operate ng amplifier. Kaya sinabing sila. Subukan natin mga kapend. Kanina.
Sana mga kapend, nagustuhan niyo itong ginawa kong video. At huwag kalimutang mag-subscribe, ah, mag-like, at kung may gusto kayong itanong mga kapend, mag-comment kayo. At pag-share naman mga kapend, at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat mga kapend. God bless sa inyong lahat. Hindi po. Hindi mo rin mag-video.